Hi guys! Good morning. Like, yan sinang niya lang yung module. Yes. Module. Ate. Kain. Kakain. Buto na lang yan. Tinik ng isda. Shannon. Nagpa-drawing Gia siya. Lens. Ang pangit. Ano daw drawing niya? Okay. Sige. Gawa mo na kayo dyan. Sige. Bye-bye! Kamusta kayo? Hindi ako okay. Hindi ako okay. Hindi mata. Ay, matan? Kagabi pa yan siya, tinagmamat. No. Ano oras ka ba natulog, ate? Ha? 2 a.m. 2 Oh, nag-module siya. Dami niyang activity. Kasi mauna nga sila mag-exam. Ikaw, Jayden, wala kang ano. Kain ka eh. Go lang. Go lang, Day. Ano yan, bagong... Ay! Ang ingay ng aso! Abay, nangunga ka. Bebe, paki-close nga ng door. You don't. You don't. Meat. Basta, bunso. Ano pangalan niya? May pangalan na ba yan? Ang ingay ng aso, bakit? Mga pamarumi. Abay. Wala, ayan. Ang dami na ng populasyon ng pusa. Totoo na magsa... Ay, Allah, bakit? Huwag ano? Totoo na siya magsakat na. Hindi. Para Hindi naman. nga, kanina doon atas niyan. Hindi, madumi. Tawag na ka magtaras. Yu. Marunong na sila, ha? Iyan ang tao kasi bago. So, ano dito. Naku, Cleo, ha? Huwag ka na magpapabuntis, baby ko. Ayan pa. Ang dami nila. It's fight. Huwag ka na magpapabuntis ulit. Naku, daming papakainin. Seryoso na ba? No. Tungkol yan saan? Science. Digestive system. Kapon mga cells. Ngayon, digestive system. Si Ate Jade, anong tungkol yan? Tungkol sa, anong mat nyo? Central limit uric. Ano ba yan? Nakakabaliw naman Title yun. pa lang. Ikaw, Jaden, may ano ka? May gagawin ka mamaya? Makain na naman. Kain lang. Kain lang ang gagawin mo. Kain muna. Sige, kain muna. 1,000 ml. ML! Mobile Legends! Ano? Nag-ML ka ba? Ano? Bawal ang ML. Okay? Ano siya nag-ML? Temporarily. Seryoso na yung mga estudyante. Ito guys, yung mga kopyain ka. Pero thank you at nagbanlaw kayo ng kinusot kahapon. Si Ate Jade at si Jayden. Si Ate Jade lang pala eh. Anong ginawa mo, Ate Den? Ano yung kukupiyahin mo yan lahat? Nga ba oh? Ipaprint mo na lang. Kailangan ba talaga kopyahin? Yan lahat ng kukopyahin ka. Ang pangit pag-printed. Ang pangit pag printed. Kaya nga, yan to oh. Mami oh. Kailangan talaga yan. Ba't ang dami-dami naman May printed? grades ang notes. Okay. Ayun, just mapper. Jealous ka. Science, English, SPAP. Yeah? Science? Si Mama Sinet. Di man kaya nakakoleksyon kahit nagkasingin niyang pakopya. Ay, di ka naman lang sa tigpakopya niya. Ang dakulonan sa ipo. So, kailangan nyo, hindi yan, basta kukopyahin nyo lang. Dahil wala nga suspend ang klase. Ito ang grade. Para isog kami. Ano yan, babasahin nyo at uunawain nyo. Kasi lalabas yan sa exam, di ba? Nalibyo ako. Before exam. Kailan na exam nyo? Third quarter, fourth quarter na No. Mag-iba pa nga kami big book.
Ano yun? Big book. Guarantee adlaw na gagawa kami ng big book. So, pasa before exam. Kasi nung high school kami, wala kaming big book na yun. Wala nga kaming portfolio eh. Hindi ko yan na-experience na. Kaya nung may pinapagawa na sa inyo, naluloka ako kung paano ko kayo tutulungan. Iba naman. Kasi hindi ko alam. Stop. Hi, Kuya Buboy. Kiss Mama. Kiss mo si Mama, halika. Yay, last science term. Likod no. Hi! Ano ba yan? Sino ba yan? Na mga drawing mo na yan? Tanjiro. Ha? Tanjiro. Hindi, tigsisa mo ko. Kumakain natin eh. Do not waste food kasi ang dami nagugutom. Yes, true. Ano yung ginagawa ni John Bert? Ano yung tinataktak mo na? Masisira yan na. Kaya kasi mali, kasi Yeah, every mukmuk here is kinakain. Kaya, Sabihin nila, ano yung mukmuk? Ama, Po. Every every kanin. mirror, tiko. Ano tiko. kaya kasi di na siya, di Hindi naman siya sumakay straight. sa talagang Tiko. alat ng bukano. Hindi naman na Okay. So, tigano ko yun para mas maayos. Para po, kaya para mag-ano. So, ikaw may gagawin ka rin mamaya. Maya. Magpapamadami Magpapamadami mamaya. naman yan, anak ko. Nasa cellphone. Ano ko sa dingding? So, nandito kompleto yung anak ko. Ito yung panganay. Ito yung pangalawa. Ito yung pangatlo. At yun ang bunso. Bunsot. So, pag tiningnan mo sila, hindi mo ma-identify, hindi na-identify kung sino yung panganay sa kanila. Ako po yung panganay. Pare-parehas ang ano nila. Pare-parehas, hindi na pala pare-parehas yung height. Halos pare-parehas itsura nila. Oo. Where dati ko? Hindi mo na ba identify kung sino ang ano. Ikaw kasi, pinapalaki naman kita, ba't hindi ka lumalaki, be? Kulang yun. Pinapakain naman kita, be. Nag-vitamins ka na maliit ka, ngayon na lang natigil. Sa amin. Natigil yung vitamins mo, hindi ka na lumaki. Ano ba? Baka may mag-sponsor ng vitamins Di ni ba Ate nagaano Jane. yan? Ako sa amin, ako yung pinakamabait. We. Pagtulog, pagtulog, oo. Okay lang, at least pa, kahit tulog, mabait. Sino yung masipag sa inyo? Ako. Ha? Ako. Sa school lang. Okay yung lahat. Masipag kayo Tapos ito pag... yung ampon namin. Ayan, ayan o. Kilala ninyo Itong, to. ito, ampon ko to. Ayan. Nakilala ninyo yan na house? Itong pugi na ito, ampon ko yan. Alam ko. Yung niya bahay natin. Ano ko sana Snow White? Bahay. Bahay natin yon. Front house tayo yun, Dad. Give me that paper. Uy, di mo pag... Hindi ko sirain. So, baka nagtataka po kayo. Ito yung, ano, pamangkin namin yan. Wow, pamangkin. Ay, be. Mga bato. Ikaw, gusto mo maging pamangkin na lang kita. Ito, ampon ko to. Wow. Kanina ka pa ng buto na yan, be. Talagang sinisibo, talagang sinusulit mo talaga. Sulit na sulit sa'yo yung binayad ko dyan. Kasi bago pa. May sa pusa na yata tong batang ito eh. Buko yan, sakit sa tenga talaga. Tapos ka na ng module mo, Shannon. Ah. Anak yan ang kapitbahay namin. Ate Jade. Ang pugi na si Shan. Ice. Natunaw na yung yelo doon. Anong gagawin doon? Ay, oo nga pala. Lagay dun sa container, anak. Sige na. Para mo to. Yan ang mama ko. Mama Coco. Open yung food. Mama Coco. Yan si Mama Coco. Sino? Ayan si Mama Coco. Mabaraya pala ako dito. Okay, ibigay mo kay Papa mo panukli. Nangungupit ka ng harap-harapan ha. May camera na yun. Okay, doon tayo pupunta tayo kay Papa.
Bangod ng cellphone ko. Ang tao nga lang. May tao. Ayan siya. Busy. Kunwari. Miming! Putay mo nga dito. Putay mo nga dito, buboy. Ming! Starmie! Yan na siya. Aray ko! Pa! Oh! Pa! Pa! May bibigay ako. Bala ko dyan. Yun na siya. Mag-ano siya dun sa may chicken niya. Kasi yan yung tuloy niya. Habang customer. Tapos yan. Dyan, Bert. Pa? Pa, may tao pa. Ma, may tao. Kanas ng mangga. Okay, palaminate daw. Okay. So guys, ito na guys ang aming pagtatapos ng pagbibideo. Napaka-formal. Ano yun? Pagtatapos sa ano, school, ay sa ano yun? Graduation. Okay. Bye-bye guys. Like, share, and subscribe. Thank you.